ng aking kaharian. At lumabas siya at sinabi sa kanyang ina, "Ano ang aking hihingin?" At sinabi niya, "Ang ulo ni Juan, ang mangbabautismo." At pagdakay pumasok siyang dali-dali sa kinaroroonan ng hari at humingi, na sinasabi, "Ibig ko na ngayon din ang ibigay mo sa akin na nasa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista." At namanglaw na lubha ang hari datapwat dahil sa kanyang sumpa, at sa nangakaupo sa dulang ay hindi niya itinanggi at pagdakay nagsugo ang hari sa isang kawal na kanyang bantay, at ipinagutos na dalhin sa kanya ang ulo niya, at yumaon siya at pinugutan siya ng ulo sa bilangguan. At dinala ang kanyang ulo na nasa isang pinggan, at ibinigay sa dalaga, at ibinigay ng dalaga sa kanyang ina. At nang mabalitaan ng kanyang mga alagat, ay nagsiparoon sila at binuhat ang kanyang bangkay, at inilagay sa isang libingan. At ang mga apostol ay nangagpisan kay Jesus at isinaysay nila sa kanya ang lahat ng mga bagay na kanilang ginawa at ang lahat ng kanilang itinuro. At sinabi niya sa kanila, magsiparito kayo ng bukod sa isang dakong ilang at mangagpahinga kayo ng kaunti, sapagkat marami ang nangagpaparoot parito at sila hindi man lamang mga kapanahon na magsikain. At nagsiayon silang nangasa daong at sa isang dakong ilang at bukod at nangakita sila ng mga tao sa pag-alis at sila'y nangakilala ng marami at para-parang nagsisitakbo na nagsiparoon doon mula sa lahat ng mga bayan at naunang nagsirating pakay sa kanila. At lumabas siya at nakita ang lubhang maraming tao at nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y gaya ng mga tupa na walang pastor at siya'y nagpasimulang tinuruan sila ng maraming bagay. At nang gumabi na ay nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad at nangagsabi, Ilang ang dakong ito at gumagabi na, payaunin mo sila upang sila'y magsiparoon sa mga bayan at mga nayon sa palibot-libot nito at mangagsibili ng anumang makakain. Natapot siya'y sumagot at sinabi sa kanila, Bigyan ninyo sila ng makakain. At sinabi nila sa kanya, Magsisiyaon ba kami at magsisibili ng dalawang daang dinaryong tinapay at ipakakain namin sa kanila? At sinabi niya sa kanila, Ilang tinapay mayroon kayo. Magsiparoon kayo at inyong tingnan. At ng mga alaman nila ay kanilang sinabi lima at dalawang isda, at iniutos niya sa kanila na paupuin silang lahat na pulo sa ibabaw ng damuhang sariwa. At sila'y nagsiupong hanay-hanay, natig sa sangdaan at tigli limang po, at kinuha niya ang limang tinapay at ang dalawang isda, at pagtingala sa langit ay kanyang ipinagpala, at pinagputol-putol ang mga tinapay, at ibinigay niya sa mga alagad upang ihanin nila sa kanila at ipinamahagi niya sa kanilang lahat ang dalawang isda. At nagsikain silang lahat at nangabusog. Kanilang pinulot ang mga pinagputol-putol, labing dalawang bakol, na puno ng tinapay at mga isda naman. At ang nagsikain ng mga tinapay ay limang libong lalaki. At pagdakay pinalulan niya sa daong ang kanyang mga alagad at pinauna sa kanya sa kabilang ibayo, sa Betsaida, samantalang pinayayaon niya ang karamihan. At pagkatapos na mapagpaalam niya sila, ay naparoon siya sa bundok upang manalangin. At nang dumating ang gabi, ang daong ay nasa gitna ng dagat at siya ay nag-iisa sa lupa. At pagkakita sa kanila na totoong nangalulumbay sa paggaod, sapagkat sinasalunga sila ng hangin, at malapit na ang ikaapat na pagpupuyat sa gabi, ay naparoon siya sa kanila, na lumalakad sa ibabaw ng dagat, at ibig silang lagpasan. Datapwat sila nang makita nilang siya'y lumalakad sa ibabaw ng dagat ay inakala nilang siya isang multo at nangagsisigaw, sapagkat nakita siya nilang lahat at nangagulumihanan. Datapwat pagdakay nagsalita siya sa kanila, at sa kanila'y sinabi, Laksan ninyo ang inyong loob, ako nga, huwag kayong mga takot. At pinanhit niya sila sa daong, at humimpil ang hangin, at sila'y nanganggilalas nang di kawasa sa kanilang sarili. palibhasa hindi pa nila natatalastas ang tungkol sa mga tinapay, dahil sa ang kanilang puso'y pinatigas at nang mga katawid na sila, ay narating nila ang lupa ng Genezaret, at nagsisadsad sa daungan, at paglunsad nila sa daong pagdakay nakilala siya ng mga tao, at nang malibot nilang nagtutumulin ang buong lupaing yaon, at nagpasimulang dalhin sa kanya ang mga may sakit na nasa kanilang higaan, saan man nila marinig na naroon siya, at saan man siya pumasok sa mga nayon, o sa mga bayan, o sa mga bukid, ay inilalagay nila sa mga liwasan ang mga may sakit at ipinamamanhik sa kanya na ipahipo man lamang sa kanila ang laylayan ng kanyang damit at ang lahat ng nagsihipo sa kanya ay pawang nagsigaling. Lucas, Unang Kabanata Yamang marami ang nagpilit mag-ayos ng isang kasaysayan noong mga bagay na naganap sa gitna natin, alinsunod sa ipinatalos sa atin nilang buhat sa pasimula ay mga saksing na at mga ministro ng salita, ay minagaling ko naman pagkasiyasat na lubos ng pangyayari ng lahat ng mga bagay mula ng una, na isulat sa iyong sunod-sunod, kagalang-galang na Teofilo, upang mapagkilala mo ang katunayan tungkol sa mga bagay na itinuro sa iyo. Nagkaroon ng mga araw ni Herodes, hari sa Judea, ng isang saserdoteng ang ngalay Zacarias, sa pulutong ni Abias, at ang naging asawa niya ay isa sa mga anak na babae ni Aaron, at ang kanyang ngalay Elizabeth, at sila'y kapwa matuwid sa harap ng Diyos na nagsisilakad na walang kapintasan sa lahat ng mga utos at mga palatuntunan ng Panginoon. At wala silang anak sapagkat baog si Elizabeth at sila kapwa may pataw ng maraming taon. Nangyari nga na samantalang ginaganap niya ang pagkasaserdote sa harapan ng Diyos ayon sa kapanahunan ng kanyang pulutong, alinsunod sa kaugalian ng tungkuling pagkasaserdote, ay naging palad niya ang pumasok sa templo ng Panginoon at magsunog ng kamangyan. At ang buong karamihan ng mga tao ay nagsisi panalangin sa labas sa oras ng kamangyan, at napakita sa kanya ang isang anghel ng Panginoon na nakatayo sa dakong kanan ng dambana ng kamangyan, at nagulumihanan si Zacarias pagkakita niya sa kanya, at dinatnan siya ng takot, natapwat sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Zacarias, sapagkat dininig ang daing mo, at ang asawa mong si Elizabeth ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki, at tatawagin mong Juan ang kanyang pangalan at magkakaroon ka ng ligaya at galak at marami ang maliligaya sa pagkapanganak sa kanya. Sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina. At marami sa mga anak ni Israel ay papagbabaliking loob niya sa Panginoon.